Ayaw umikot. Kahit anong pihit, ayaw. Ayaw. So, bubuksan natin siya ngayon. Tatlong tornilyo ang mga tagong ating tinanggal dito sa electric starter. I-repair natin siya ngayon. Basag yung kanyang bearing. Ito. Basag po yung kanyang bearing. Pupunta rin ba yung carbon brass? Sunog. Dumi. Sunog na rin ito. Yung mga kamoto, i-repair natin itong electric starter. Una, lilinisan natin to. Kalat. Dapat ito malinisan para magandang kanya. Tapos kanyang carbon brass lilinisan natin. Po natin ang kanyang carbon brass, wala oh. Sunog na. Gamit tayo ng steel brass. Panglinis. Ngayon kukuha tayo ng carbon brass. Saka yung kanyang bearing nasasakto. Ating carbon brass. Ayan po ah. Ayan po dyan. Ngayon dito na natin ilalagay. Pero bago yun, yung palang bearing na ito palitan na. Kaya mga kamoto, ganito ang pagpasok dito sa ating carbon brass. Ito, uunahin natin muna. Ito galing to rito. Ito, may araw. Ito siya. Pag madali paklasin, saka natin isuot tong carbon brass. Ito ah. Saka mo ipipihit. Engineer, battery daw bang rider? Pipihit po natin. Yan. Ngayon,
Susuksok natin siya rito. Tutulak natin siya ng ganito. Luwasan mo kastoy? Lagay natin yung kanyang tornilyo. Magkano? Okay na to mga kamotogong. Kakabit na natin yung kanyang magnet wire. Okay, ito mga kamoto, ganyan lang ha. Huwag tayo ng tulong. Okay, ito na po siya ngayon. Gabit na natin kanyang carbon. Carbon. Brass. Ito na po yung kanyang. So, kakabit na natin itong kanyang takip. Kalinisan na rin po natin. Ito na po siya ngayon, kamoto ko. Kabit po natin kanyang tornilyo. Kaya pala siya niyang 150. Lalak po natin. Palit tatlong tornilyo. Ito po siya ngayon. Natin paanda rin itong ating electric starter. Pa-shoutout nga pala kay Happy Vlog, Roldan Parorino, Manili, Raylan, Kenneth Obarquez. Okay, huwag nyo lang kalilimutan mag-like, share, and subscribe. Susubukan na natin ito ngayon, itong electric starter. Ayan, susubukan na po natin. Ayan. Ito na po siya mga kamoto ko. Ngayon ang maanda na po. So, sige. Ito na po siya. Ayan, shoot natin to. Okay. Okay, ayos mga kamoto ko.